Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. This afternoon po ay i-share ko sa inyo ang bago kong biling indoor pot. Maganda siya para sa sa mga halaman panloob. Kasi alam nyo guys, ang tagal ko na talaga naghanap ng ganitong pot. Kasi dati ang mga nilalagyan ko sa mga indoor plants ko, ang laki-laki ng pot. Grabe, ang bigat-bigat. Kaya, naghanap ako ng, nung medyo maliit na mabubuhat ko lang anytime, paglabas-labas. Kasi, ang indoor plant kasi, kailangan mo siyang ilabas every twice a week. Kasi, kailangan din nila ng vitamin sa araw at saka yung fresh air para presko pa rin sila. So, ipapakita ko sa inyo ang nabili ko guys. Maganda siya. Costly nga lang pero maganda talaga siya. So, i-unbox na natin. Diba ang cute niya? Porcelain. Yan. May plato na rin siya, hindi natatanggal. Nabili ko siya sa halagang 390, pero sulit naman yung price niya. Dalawa itong nabili ko, pero same design lang yung kinuha ko. Kasi ang iba doon maliit. Maganda ang design pero maliit. Gusto ko kasi yung medyo malaki-laki. Okay. Para kahit anong ilagay mong halaman, pwede. At pag lumaki naman na yung tinanim mong halaman, yan. So, tataniman ko sila ngayon. Siguro ang ilagay ko dito ay photos. Yung isa golden photos. Kahit maliit pa yung golden photos ko, pero okay lang. Lalaki naman yun eh. Tapos ang isa ay snake plant. So, tataniman ko muna sila guys. So guys, nataniman na natin ang ating bagong indoor pot. Yan. Ito ang golden photos or money plant. At ito naman ang snake plant. Dito ko muna sila ilagay sa labas para mainitan at mahanginan habang magde-develop pa ang kanilang ugat. Yan, saka ko na lang sila ipasok sa loob. So, this is for today's review. Thanks for watching. Please don't forget to like and subscribe my channel. Bye-bye.